Sa akin, probable na totoo. Kasi yung mga sinasabi niya, nagtutugma doon sa mga sinabi ni Gutesa at yung mga sinasabi niyang pinaalis siya ng bansa para hindi siya what do you call this, hindi siya mag-leak ng information. And na-realize niya na ginagawa pala siyang sangkalan, no? Scapegoat siya. So, probably ako, I believe him kasi yung parang natural course of events niya na sinasabi, very probable eh. At saka, sa pagsabi niya ng ganon, alam naman niya na inaamin niya at someday he will be liable. Pero ang sinasabi niya, hindi naman totoo na ako lang ang nagawa-gawa niyan. Inutusan naman nila ako. Si BBM naman ang humingi ng 100 billion na insertion. Pwede bang hindi maniwala si Saldico, secretary mismo ng DBM ang nagsabi sa kanya, alter ego ng presidente?